Di ba kayo nagtataka kung bakit yung mga kotseng JDM nasa kanan yung manibela? At bakit bawal sa Pilipinas mag-drive ng mga ganito? Question niya ni Mark Ian na nag-chat dito sa page. Shoutout sa'yo, sir. Kung gusto nyo din ma-feature, comment nyo lang yung mga topic suggestion na pwede nating i-cover dito sa page. Ako nga pala si Carl at pag-usapan natin kung bakit may mga kotse na nasa kanan ang manibela. Sinasabing nagmula pa ang left at right hand driving sa Rome nung unang ginawa ang kalsada. Ang Romans daw noon ang may pinakamalaking kalsada sa lupain nila. Sa kaliwa ang way ng mga Romans dahil mas madali daw sumakay ng kabayo sa side na to at mas madali bunutin ng espada sa kanang kamay kapag kami nakasalubong kang kaaway. Dahil dito, ang mga bansa sa Europa nagtatravel na din sa left side ng kalsada katulad ng sa Britanya. Ang mga British colonies gaya ng UK, Australia at iba pang sinakop ng Britanya nasa kanan ng manibela ng mga kotse nila at nagda-drive sa kaliwang side ng kalsada. At mamaya explain ko kung bakit ganito din ang driving style ng mga Japanese. Sa Amerika naman, uso ang mga wagons o karwahe na may 4 o 6 na kabayo. Ang kabayo ang sinaunang kotse, kaya nga meron tayong mga horsepower na mga metric. Ancient cars ang mga yan. Magkakaroon kadalasan ng 2 o 4 na kabayo sa isang karwahe at uupo ang hinete o driver ng kabayo kadalasan sa kaliwa para yung kanang kamay niya naman ipanglalatigo ng mga kabayo. Ito yung normal driving side natin sa Pilipinas. Hanggang ngayon at ganun din sa Amerika. Naimpluwensyahan din ng Amerika ng Ford dahil yung kauna-unahang Model T ng Ford na pinakamalaking car manufacturer noon inilagay sa kaliwa ang manibela. Noong nagkaroon ng mga sasakyan sa Pilipinas, nandito ang mga Amerikano at noong March 1945, nilagdaan ng Presidente Osmeña ang utos na lahat ng sasakyan magiging left-hand drive na at magta-travel sa right side ng kalsada dahil mas mura ang pag-i-import ng mga sasakyan ng Amerika pag ganito ang sistema. At dahil nanggaling din sa Amerika ang mga jeep natin, syempre nasa kaliwa din ang manibela nila hanggang ngayon. Americanized talaga tayo mga Pinoy noon pa man. Dahil dito, bawal na sa atin ang mag-drive ng imported JDM cars dahil nasa kanan ng manibela nito. Kailangan pa natin itong i-convert o ilagay sa kaliwa ang manibela bago mo legally magamit sa Pilipinas. Nagkaroon din ako ng Toyota Lucida van noon na imported at converted. Isa lang yung nabubuksan na pintuan sa side ng van kung saan ka papasok at lalabas. At yung sliding door na yon nakaposisyon papunta sa kalsada dahil yung mga imported JDM cars nga baliktad ang configuration. Pero bakit nasa kanan ang mga manibela ng JDM cars? Well, dahil nung unang panahon daw, humingi sila ng tulong sa Britanya sa paggawa ng mga railroad at train station nila. Siguro doon din nila na-adapt ang sistema na dapat nasa kanan ng manibela at magdadrive ka sa kaliwa ng kalsada. Pero lahat ba ng JDM na kotse nasa kanan ng manibela? Ang sagot, oo. Lahat ng kotse na ginawa lang para sa Japanese domestic market nasa kanan ang manibela. Kaya alam mo na legit JDM ang kotse kapag converted ang steering wheel nito. Ano sa tingin nyo? Mas okay ba ang manibela sa kaliwa o sa kanan ng sasakyan? Please share this video at i-comment nyo ang feedback nyo below. Salamat sa panonood.